Dami ko nang huli mga tiyo. Oh. Grabe mga pulahan pati mga tiyo. Oh. Yun oh. Grabe. Yun oh, may hito pa oh. Oh mga tiyo. May hito pa oh. Yun oh, buhay pa. Grabe oh. Napakawalan ko na lang siguro mga tiyo para lumaki pa. Dito lang mga tiyo. Oh. Yan pa mga tiyo. Oh. Yan nga mga tiyo. Mga tiyo nanginginig. Oh, ay, naku, hito pa. Naku. Grabe, naku. Naku. Pa-outro na tayo, nakahinto pa. Ay, ito. Oh, di ba? Grabe talaga. Ito pa, oh. Pa-outro na. Mas maganda talaga na. Ay. Ay. Biro mo. Nagbigay lang tayo ng maliit eh. May kapalit. Grabe talaga mga kasi, oh. Biro mo yan. Dito ko na mga kasi ilagay. Para safe na to. Oh. Dito lang tumatoy sa may barangay Buhay fishing spot no, sa babaan ng papuntang fishing spot namin ni Kabiwas tsaka ni ano nila Kati Dilmar. Trupa. Wow, di ba mga taway? Pa-outro na kayo trupa. So yun mga tay, fishing spot natin ito. Pasensya nyo na mga tay, madilim na. Ayan o. Di ba? Barangay Ilaya. Harapan lang tayo ng ano, ng Barangay Ilaya Cover Court. Yun. Tapos yun ang fishing spot natin. Nakaraan. Yan. O, di ba? Dito lang o. Paano kaya yung hiwaga dito? Dito pa o. O yun, mayroon na naman. Di ba Matay? Matay, mayroon na naman o. Dito sa inyo Matay, napakaganda dito. Pa-outro na tayo, tsaka naman nag-isip kagagatan. Uy. Oh, mga tayo.